Tayo ngayon sa Akihabara. Tara, pasukin na natin. Baka may napuntahan natin mga boss. So mayroon premium Bandai. Huwag lang mawala ng pag-asa. Ito na, nakapamuli na tayo. Nandito tayo sa Puwetan ni Unicorn. Hayak siki kayo. Maulan na umaga sa inyo mga boss. Napakalakas ng ulan. At napakalakas nyo din sa akin. Kaya ngayon may pupuntahan tayo. Tara, let's go.
So, nandito tayo ngayon, no? Sa secret shop. Yan. Maraming bago. Marami na tayong kinuha. Marami pang bago. So, yan. Ito, kagaya nito mga boss. Yan, napakaraming bago ngayon. So, nakaka-excite. So, tingnan natin siya. Isa-isahin natin. Kung kaya natin isa-isahin. Titingnan natin siya. store update tayo, no? Dito tayo ngayon sa Surugaya. Tignan natin kung ano mga nadagdag nila rito, ano yung available sama sa mga huntingin natin. So tara.
yan mga boss, pa-uwi na tayo nun. Namili na naman nga tayo. Kasama natin si Boss CJ. Siguro nakita nyo dun sa live ng Kimiko, nag-live kami, no? So ito yung mga pinamili natin. Ayan. Dami na naman natin dito. So kita-kita tayo sa haul o yung i-review natin yung mga pinamili natin sa bahay. So take a look muna ulit tayo ng mga pinamili natin. So ayan, no, nakita nyo mga boss, no, yan yung mga pinamili natin ngayon. So hopefully maipasabay natin yan ngayong November para December makapunta dyan. So kita-kits na lang tayo mga boss, no, hanggang sa susunod na vlog natin. Lagi nyo tatandaan, no, magtiwala lang sa taas. Lahat ng meron kayo o gusto nyo makuha nyo. Basta unahin natin. Okay, thank you and God bless.